Good morning! It's June 22nd today and it's my Lola's birthday! So what we gonna do is we will have lunch at Chicken Deli. It's one of the chicken inasal restaurant, so we will go there. And now I am gonna go ligo na and prepare. So yeah, see you later guys. So while waiting if I'll get Grab or someone is gonna pick me up, so I am dressed. So I have Dad with me. I have syempre my favorite basic V-neck shirt, black, and then I have shorts, maroon shorts, and I have slip-ons, and yun lang, and lipstick on. My favorite lipstick, the Maybelline. I forgot what color it is. I'll let you know. Teka lang. So it's in color. What color is this? Founder 125. So yan ang sa lips ko, and I'm just waiting, and nagpapahangin and nagpapa-aircon kasi grabe ang init. I just can't, grabe. Diyos ko po. So hindi ko pa alam kung ano ang gagawin ko, if I am gonna get Grab or someone is gonna pick me up here. So I'm just waiting. I'm done with all the orders from my siblings, so okay na, I'm ready to go. And yeah, I'm just waiting. Actually, Nanang is gonna come with me. So yes, I'm gonna let you see later yung Chicken Deli. So yes, I think Chicken Deli is one of the pioneer chicken inasal restaurant here in Bacolod, and masarap ang kanilang garlic rice. So let's see. Okay, see you later. Bye.
So we are here. Teka lang. Nami dress ba? Thank you, but always na nagkakalan mo si Dula sa sumusita ng report here today. Lord, na-wish niya ako ng sa amo, para sa mapalitan sa mga tao, thank you so much, Krishna. Lord, na yan, always na patayo ng lahat sa malipayan, kahit sa ibang kayo natin, Lord, na tama pa birthday, yung mga pinagkakat, thank you, kita talaga, Lord, also, Lord, isisisin nila nga kaya ako sa Luzano, kapag kami magpasalamatan ang sinabi na sa mga tao na Amen. To you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Picture lang picture isa lang. Si Dalag pa niya.
Mati na. Ang tawa, be? May tulad pa ako, no? Oh, ay, dagdag ka lang, dagdag yung kwarta niya. Dapat tayo mo. Kaya kay basa mo. Abay pa dollar. Bakit ako na dollar? Oo. Wala na po. Hindi dollar. 1,000. Kay Shobi. Kay Shobi naman, kay Shobi. Sila nasa kay Shobi naman. Ganas lang tayo. Oh. Ano? Thank you. Anong bal? Thank you na to. Okay. Kuanan sa ganun tani dollar. Kasi yun eh. Shote. Hindi mo kama niya pa 1.5, 2.5 ka na. Hindi. Siyote, kayo siya na nagbayad. Siya nagbayad. 1.5, eh. Ato niya 1,000. Oh, bako, dollar. Ba? Dollar. Pusta! Tila pusta mo? Pusta ah. Basta na. Oh, sige ah! Wala akong galing ipusta. Ako na eh. Ako na. Siso po sa. Abay pa dollar. Ano mo dala raw? Di makapagpanta. Bukod mo! Sipon. Dahil $100. $100. $100. $100. $100. Ay, $100. $20 yan, 1,000 lang. Natong dollar ni Tani makapot ni Lola. Liwat, ano ang balon? Thank you, Ginato. Okay. You're welcome. Ha? Ang pao ba? Hindi sa tayo pa. Ano pa si Dollar? Abrihan ko dollar. Oh, wala tawang tabi. Sapiak, sapiak, sapiak. Wow. Te, sad ka kay hindi Dollar? Ganano si Mami yung nato. Thank you, Mami. Kakay. Thank you man sa iyo. Mami ay wala. Sabi ko na wala. Si Mami? May araw si Mami ah. Lechon. Kalikit sa. Mami ako no Litson. Sakton to si RJ? Sakton to si RJ? Lula? Sakton to si RJ? Alje. Sakton ta, sakton? Oo. Dollar? Dollar. Ah, ano nga yung ano sa Dubai? Real? Sa- Sa sa Dubai, ano? AD. Ano na lang kwarta. AD. Pili galing yung tala na kambyo ko. Ay, ganun jutay. Juicy. Juicy si Lula. Oo, dato salamat, Ged. Ano ang balon ko? Ano ang balon ko? Salamat din natin sa dinatan. Te, sa dason na balada. Sa dason ano? Sa dason ano? Nasaan? Sa dason ano? Dollar na? Dollar.
So, we're home. Dating lang namin. Teka lang, ano ba na nangyayari sa camera ko? So, kadating lang namin and my slippers, my slip-ons are expired. And umuulan. Coco, let me in, please. Get out. Coco, stop. Let mommy get inside. Okay, bye-bye. Just stay there. Stay there, puppy. Did you have your lunch? Huh? So, yeah. So, we're home. And I'm so busog. And Lola is just... Wala, tawa kami ng tawa sa kanya talaga kanina. And, I'm happy to see Lola happy. And, ang init. Pero, umuulan pero ang init sobra. And, yeah, I'm home. And, ang dami niyong nakita today, no? Sa vlog ko, nakita niyo ang center point of Bacolod, which is the lagoon, and what else? The City Hall of Bacolod, which is the NGC, and then the new Mega World ata yun. So, yes, and yeah, it's time to ligo again kasi yan ang protocol dito sa bahay. If galing ka sa labas, maligo ka pagpasok mo dito sa house. So yes, thank you guys so much for watching. Thank you for being here. Thank you for the support always, and I hope you guys are safe always. Thank you, and God bless you all. Bye.